Good morning po sa mga road trip natin dyan. Yan, for today's vlog po ay kukuha po kami ni Bunso ng kamuting kahoy dahil po magluluto po kami ngayon ng kasaba flan. And good morning po mga ka-road trip and good morning din po mga viewers. So yan mga ka-road trip, samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng vlog po namin ni Bunso. Let's go! Let's go po sa luto natin. Ito po. Yan si Mia. May tindang upo. Mia, saan mo yan ititinda, Mia? Mia! Nathan! Yan, papunta mo na po kami dito sa baba. Ito pong bahay na to, bahay po yan ng kapatid ni Tito Bicolanong Calvo. Yan, tatabi lang po yung bahay po nila. And pa dito na rin po yung bahay ng Sinian. Lapit na po tayo. Gusto makita. Kasama ko po si Andok. Siya yung kukuha ng kamuting kahoy. And yan din po yung bahay nila ni Tato. Madulas ka, bibi. At dito po sa baba, bahay po yan ni Pai Jinli. Yan. Dun po, oh. At susunod na po yan yung bahay na ni Paisalde, yung kapatid ni Bicolanong Calvo. Sunod-sunod lang po yung bahay nila dito sa baba. Katabi-tabi po. So yan, mayroon pong pinya kaso wala pang bunga. Ay, ito pala, may bunga isa. Yan, madami pong tanim dito. Yun po, yung bahay nila kay Jinli. So yan nga mga ka-road trip, dito na po yung bahay ni Timian. Dito po kami hingi ng kamuting kahoy. Ay, kaya pala may tinda si Miyang opo kasi mayroon po dito mga opo. Tingnan nyo mga ka-road trip po. Ang sipag po kasi nilang magtanim ng mga gulay, kaya yan. Pag magtanim, mayroong aanihin. Ayun pa po. Auntie Elsa! Ayun po si Auntie Elsa. Nagatago, oh. Baka Lumabas ka kaya si Auntie Elsa. Ayun si my car. At hihingi kami ng kamuting kahoy. Kasi magbablog. So, si Auntie Mian pala ay naglalaba dito sa baba. Pupuntahan po namin dito. Yun nga po, nandyan nga sa baba si Auntie Mian. Auntie Mian! Ayan si Auntie Mian, naglalaba. Bayad na. So, andito nga mga ka-road trip. Nandito ngayon si Uncle Henry. Uncle Henry. Umihigit si Uncle Henry. So, yan mga ka-road trip. Ito po yung umahan po nila. Oh. Yan. Magsisimula na po ditong magtatanim. Sorry lang, Timian. So, kamuting kawita. Yan, mayroon pong nagmamakina doon sa dulo. Palayan po to nila ni Nanay Gurang. Yung dito sa baba. Duog. Lang duog talaga. Oh. Ading Julie, mapulot ading kamuting kaw. Ay, amo? Oh. Tagalugon mo natin yan. Lagi ka? Yan si Auntie Mian, basa yung damit kasi naglalaba yan.
Oh, yan mga carrot trip ang laki oh. Kamuting kawi Lula Paro. Kayamanan. Yan si Lula Paro may dalang nyug oh. Siguro kaya yung 1 kilo niyan. Sobrang laki. Yan oh. Wow! Ang laki! Ang laki ng Yan oh. Pakita mo kamuting ando ko. kahoy. Siguro lampas kalahating kilo yan. And face you. So, bobonutin pa po ni Andok yung isa. Wow! Walang laman. Walang laman, mayroong laman. Yan siguro, tama na yan. Hi! Sayang. Mga puti pala na di ang timian nga ni. Sige na, tama na yan ang timian. Sada kilo man sana. King kuno namanan. Tapos, sorry pa. Ini. Sayang po masigas. Ay po ba ini? Ding, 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 ding. Agkuman. Para tawan ka ni Ando kalaman. Balik tayo dahil. Oh. So, yun o. May manok ko. So yan mga ka-road trip, away na po kami yan. Thank you Auntie Mian. Auntie Mian. Mayain kasi si Auntie Mian. Bye bye. Yan, dala na po ni Andok. Then, susunod po ay kukuha po kami ng panggatong para mayroon po kaming gamitin mamaya sa pagluto. Ayan, umuulan na naman po dito. Dali na, be. Umaambon na, be. Dali na. So, yan o. Ang dami rin po mga tanim dito. Dito sa, ano. Kinikit-kit na po ni Papa yung kamuting kahoy. Yan po. Tapos na rin po yung isa. And, yan po. Yung malaki po, ito yung nakuha namin sa Antinian. Yan po. Yung ano ni Papa, yung sinikid yan. Sunod na po niya, yung malaki po. Ito po. Yan po yung mga maliit dyan sa kabila. Sila po yung mga maliit. Yan. Ayan po si Papa. Ayun. Ako rin po dito. Hello. Hi guys, it's
simulan na po natin na magluto na cassava fly. Ito po yung mga ingredients natin. Yan, ito yung mga ingredient po nito. Ito po yung cassava. Then, Alaska ibap, isang condense, asukal, itlog, tapos vanilya. Tapos ito po yung gagamitin na sa pagluto namin itong mga llanera. Yan, ang una po namin gagawin ay lalagyan muna po namin ng asukal itong mga llanera para magpapa-caramelize po kami. Yan, si Bunso po yung maglalagay ng asukal. Yan, 2 po. Bali, 2 tablespoon po kada isang llanera ang ilalagay. Kailangan white sugar po yung gamitin para hindi po siya maitim. Yan po natin isa. Sige na. Gawin po. Hindi na. Yan, 2. Yan, ano rin po natin. And ito. Ito. Ganyan po. Lalagyan natin ng twist yun. And puno rin pong 2. Sige kaya pikiurak ni Jabu. Sige po kasi natatawa na ako. Natatawa na si Bunso. Ito po yung staff natin. 2 rin po. Yun. Ang 2. Receipt, 2 po. Ito. Please. Caramelize na po ako mga ka-road trip. Yan, ito po. Papaikot-ikotin ko lang po tong llanera para po hindi po mamuubo yung asukal po dito para para malusaw po agad. Ganyan po siya, oh. Yan nga mga ka-road trip. Puting asukal po yung yung ginamit ko kasi nga po pag pulang asukal yung yung gagamitin ay medyo po yun, medyo pumapait po ng konti. Kaya mas maganda po white sugar po yung gagamitin. Yan po, tapos na po kami makapagpa-caramelize po ng sugar. Then palalamigin po namin yan. So habang pinapalamig po namin to ay hahaluin na po namin yung sangkap po sa cassava plan. Yun na po ang isusunod namin. Una ko pong ilalagay itong ibap. Then, itong condense, ilagay mo na, Bunso. Tapos, sunod po itong itlog. Isang itlog lang po yung ilalagay natin. Then, ubusin mo yan, Bunso. Dali. Tapos, imimix na po itong mga road trip. Kailangan po na haluin po ng maigi. Tapos, maglalagay din po ako ng konti lang pong vanilya. Sa 1 kilong kasaba po ay nagdadagdag po ako ng ng 1/2 cup na sugar po. Kahit mayroon na tong condense, nagdadagdag pa rin po ako kasi medyo matabang-tabang po kasi ng konti. Pero okay naman po na hindi na magdagdag. Depende po yan. Ito na lang palang 99 asukal.
Then, mix mo na yung ating hindi. O, bunso, mix mo na. Sige. Halo. Halo, halo. Ano? Isusunod po yung kasaba na po ang isusunod natin. Mimix din po to para mahalo po lahat. Po na ilagay ko na po dito sa llanera. Yung nilagay ko po dyan ay 1/2 cup na kasaba lang po. So, bali, nakaluto po kami ng 10 pieces na llanera na kasaba plan. So, yan mga ka-road trip at ilalagay na po namin dito sa steamer. Po. Ang luto namin ni Mama na ano po, pero lalagay natin siya. Dahan-dahan lang po. Kasi pag naano po progress. Pinaglagay. Para po hindi ano po sa. Yan. Hindi na yan, baby, kasi baby. Doon na natin yan sa isa pang steamer. Yan kasi hindi na po dito kasi tatlo na lang po yung natira natin. Kaya pinagkuha isang steamer ng ano. Let's go. Yan. Yan na po sa. Tapos yung nasa ibabaw, baby, isa ay lipat mo dito sa isa. Yan, sige, lagay mo dito kasi may bakante pa. Yung isa pa, lagay mo diyan sa gitna. Yung isa na lang. Yan, sige. Yan. So, yan mga ka-road trip. Ready na po siyang lutuin. Anuin po natin si Mama tulungin. Dito muna, baby. Dito mo. Ipatong muna. Kapatid natin sa Diyo. Yan, very good na yan si Bibi. Marunong na yan si Bibi. Oh. Natin Dapat pagpantayin mo yung hawakan. Dali na. Pantayin mo. pansoy. Yan. Asan yung takip? Hindi ko po alam. Ay, doon ata sa labas. Sige na. Yan guys, nakasain na po ito. Yung pinagluto po natin nun, nakasain na po sa. So, i-steam po namin yan mga ka-road trip ng, ng 1 oras po. 1 oras po siya yan. Hintay-hintayin na lang po natin na maluto. Po at naluto na po yung cassava plan. Yan. Papalamigin ko muna po to bago ilalagay sa styro. Dito ko po siya ilalagay. Oh. Ayan po, aalisin ko na po dito sa llanera. Then, lalagay ko na po dito sa styro. Tcharan! Ayan na po siya. Tcharan! Oh, wow! Ganda. Sarap. Yan na po ang cassava flan. Yummy! Yan. Madami pong ano. Adi, usada di ah.
Yan, lalagyan ko din po siya ng cheese para mas masarap po. Lalagay dito sa ibabaw para mas lalo siyang yummy. Ayan po. So, yan ang mga carrot tree po. Sarap. Yan, ready na pong kainin. Ito po yung naluto namin ngayon ni Bunso. Kasaba lang. Yan, at ito i-slice ko na po siya. Ate, Super lambot po niya, oh. Ano ko, Len? Ano? Kakain ka po, Len? Ate Lynn. Okay, Len. Ate. Ate, Oh. Kasaba plan yan, Kaylin. ha? Kasaba plan. Subangan? Kakain ka ng kasaba plan? Apa? Wow. Si Jabong, kakain si Jabong. Hindi. Jabong? Oh. Ang mga kasi, sobra na po natin kainin. Hanggang dito na lamang po yung vlog po namin ni Bunso. So, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood. Bye-bye rin po sa inyo lahat. And Shout out po kay Bicolanong Kalbo Vlogs. And Sisi. Yan, God bless us all po. Bye-bye.